Nakapagtala ng pagtaas sa passenger traffic ang Clark International Airport nitong nakaraang Holy Week kahit patuloy ang epekto ng tensyon sa pagitan ng US, Israel at Iran sa global fuel prices. Sa isinagawang media forum ng Pampanga Press Club sa Plaza Premium Lounge, sinabi ng mga airport stakeholders na nananatiling matatag ang operasyon ng paliparan sa kabila ng pagtaas ng jet fuel na nagdulot din ng dagdag singil sa ilang airline fares. Ayon kay Dante Basanta ng Luzon International Premier Airport Development Corporation o LIPAD, tumaas ng 20% ang domestic departure flights kumpara sa nakaraang linggo bago ang holiday break. Umakyat din ng 10% ang domestic arrivals habang nadagdagan ng 5% ang international flights. During the Holy Week break, we noticed na nag-increase ang ating passenger volume. So sa domestic flights, yung departure domestic natin around 20% yung increase compared to the previous week before the holiday break. Then for arrivals, it's about 10%. Then for international, around 5% yung increase compared to the previous week before the holidays. So in terms of domestic traffic, starting March 29, nag-umpisa na po yung flight natin na nag-transfer yung turboprop flights from Naiya to Clark. Ito po yung destinations natin na Busuanga and El Nido. So around 16 flights po yung nadagdag sa Clark International Airport. Isa sa mga malaking dahilan ng pagdami ng biyahero ay ang pagbabalik ng mga flights papuntang Middle East na pansamantalang naapektuhan noon dahil sa regional conflict. Aminado rin si Basanta na may ilang biyaherong nag-delay ng travel plans dahil sa mas mataas na airfare bunsod ng fuel surcharge. Gayunman, naging malaking factor ang Holy Week vacation kaya marami pa rin ang bumiyahe. Some passengers nag-hold back because the increase in the airfare dahil recently nag-approve si Civil Aeronautics Board na i-increasean yung surcharge ng airlines. So definitely may impact yung sa ating airfare. Samantala, sinabi ni Paulo Santos, commercial head ng LIPAD, na palalawakin pa ng airport ang retail at dining options sa terminal para mas mapaganda ang overall passenger experience. Sa kasalukuyan, kayang magsilbi ng Clark Airport ng humigit kumulang sa 4 na milyong pasahero kada taon sa ilalim ng Phase 1 development nito. Target naman itong makapag-accommodate hanggang 12 million na pasahero sa susunod na expansion phases. Kamakailan din ay kinilala ang Clark International Airport bilang best airport at arrivals globally ng Airports Council International. Patunay sa patuloy nitong pagpapahusay ng customer service para sa mga pasahero. Ako po ay Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.